Uy, umaangat na itong si Ednardo ha. So ito yung ating main peloton. Mukhang bantayan pa rito. Andito si Usyong. Ito na rin dito. Naku, nagkakabombahan sa ating peloton. Napakarami. Pero mukhang titira itong si Resi Aragon ha. Sa ating babetsaya. Mga sa kaliwa itong si Resi Aragon. Mga Battle of the Champions to ha. 45 above category yung. Okay, 45 above including the two Honda Pilipinas champion ay andito. Santi Barnechea and Joel Calderon. Andito rin ang kanilang mortal na kalaban na si Resti Aragon. At mga Vizcayano riders, napakarami itong mga Vizcayano riders nandito. Meron tayo agad riders na pumaparap, dalawa. Parang si Ednardo yun ha. So ito lang si Joel Calderon and Santi Barnechea. Okay, si Resti Aragon Vizcayano riders, napakarami dito. So meron kagad tayong dalawang riders dito sa harapan. Ednardo ng Pangasinan and rider number 4, I think baka taga Vizcaya itong si Idol ha. Kagad yung ating dalawang breakaway na tumatakas dun sa ating peloton. Okay, so uy, umaangat na itong si Ednardo ha. Mukhang talaga mag-breakaway ito. May pang breakaway yun eh. So ito yung ating main peloton. Mukhang bantayan pa rito. Andito si Usyong si Roderick Acosta Marlboro Tour, si Fernando Alagano, mga Marlboro Tour legend dito para Pangasinan ay Nueva Vizcaya. Mga pumapaklas na rito sa likod ha. At kayo, nag-iwanan dito. Talaga nagkakakalasa na rin sila. Rider number 14 and rider number 29. Ako, nagpaparatan na rin sa harapan. Meron ang mga naiwang mga riders dito. So, nawawatak na. Sumasabog na yung ating peloton. At si Joel Calderon. Bumabanat na itong si Joel Calderon. First lap pa lang ito ha. First lap pa lang, talagang diinan na. So, ito na yung dalawang tour champion. Magkatabi na dito sa harapan. Napakawalan nila si Resti Aragon ha. Napakawalan ni Joel Calderon and Santi Barnechea. Si Resti Aragon nasa harapan. Kumalas yung isang riders dito kanina na breakaway. Ang natira itong si Ednardo at ang pumalit naman ito riders from Excellent Noodles. Itong si Resti Aragon, ang mortal nakalaban ni Joel Calderon. Natin kung makakabawi ngayon itong si Resti Aragon ha. Well, lumalamang sila ng mga 100 meters doon kay Joel Calderon, Santi Barnechea and Fernando Alagano. Iniisilip sa likod itong si Resti Aragon ng kanilang sikid. 52 kilometers per hour. Patuloy na umaabot sa likod. Nakikita ko si Joel Calderon and itong si Santi Barnechea. So ito na si Santi Barnechea.
talagang mapagkakaisahan dito si Rusty Aragon eh. Ito umahabol itong si Santi Barnechea. Talagang pilit naman inilalayo ni Rusty Aragon yung grupo nila. Tingnan natin kung makakadikit pa itong si Santi Barnechea doon kay Rusty Aragon and Ednardo. So yun, dumikit na itong si Santi Barnechea. So we have a 3-man breakaway including the Ronda Pilipinas 4-time champion, ang nag-iisang 4-time champion ng mga Grand Tour dito sa Pilipinas, itong si Santi Barnechea ng MTT driver. Nasa harapan naman itong si Rusty Aragon at saka itong si Ednardo. So lumalamang sila sa peloton 180 meters. Talo ko lang yung ating peloton dun sa likuran. Naiwan dun si Joel Calderon ha. Tignan natin kung bibikitin pa ni Joel Calderon to. Dito tayo sa Kabayanan, sa pusod ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Dito pa rin tayo sa Byron M. De La Cruz Memorial Race, headed by our acting mayor Sir Nestor Sibiliana, and sponsored by the Sanggunian Kabataan Federation ng Bagabag, Nueva Vizcaya. So napakarami mga tao nanonood dito. Hindi ko lang makita dito si Carlo Gibb. Dito si Carlo Gibb kanina. Oh, grabe ang hilig talaga ng mga taga-Bagabag sa karera ng bisikleta. So malayo na, lumayo kagad yung ating grupo ko yan. Breakaway. Almost 300 at 200 meters na ang nilalamang ng ating breakaway dito sa ating men peloton. Dito rin pa si Loreto Tadeno, si Roderick Acosta. So marami pa rin talaga mga mahilig sa cyclist dito, sa cycling dito sa bayan ng Bagabag, sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Dahil andito nga sila Ryan Tangilig, Carlo Gibb, meron pa dyan si Roderick Acosta, Fernando Alagano. Yung iba, di natin naman ito, sila Ariel Maranya, mga taga dito yan. Siyempre, pinagpapatuloy naman nila Ryan Tugawin and Joshua Pascual, yung nasimulan ng mga veterano. So, tingnan kung makakatakas pa rito si Joel Calderon ha. Nasa harapan na yung kanyang kasama. Dito matakas na dalawa. Itong si Loreto Tadena to eh, from Quirino Province, yung nakakulay orange. So lumayo na ng tuluyan yung grupo ni Santi Barnechea, Rusty Aragon and Ednardo dito sa ating main group. Medyo todo pa kakiramdaman ito. Ito si Joel Calderon no. Ang tatakas na itong si Joel Calderon ha. Pagka-check itong si Joel Calderon dito sa ating main peloton. Tignan natin kung may tatakas pa rito ha. Ito mga na, isang kanto, Marlboro to. Nakalimutan ko kanina sabihin si Sir Stalin Benito ya. Gusto ko, kain daw. Okay, so ito na yung ating breakaway. Tatlo pa rin ha. So pupunuin na kaya nila hanggang finish na ito ang ating tatlong breakaway. Tatatiyahin dito. Tatat pala natin yung Team G NATO Ridership by Jonathan Acosta ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Tignan natin kung makakadikit pa rito si Joel Calderon dahil napag-iwanan natin sa peloton dahil meron na siyang kasama rito eh. I think baka kasama niya itong si Ednardo o itong si Santi Barnechea. Ang tanong na dito kung pagtutulungan ba ng dalawang Pangasinan riders itong si Rusty Aragon ng Excellent Noodles. Speed nila 48. Malakas pa rin talaga ang tumibag itong si Santi Barnechea. Yung katawan ito talagang bilog na mabulto eh.
Okay, so malayo na yung agwat nito ha. Tignan natin kung mag-aabol tayo ng mga ibang riders dito. Uy, ganda ng mga bangkingan ha. Oy, tatlo pa rin ha. Pagbalik, Rimatea to, bantayan na natin to. At baka tumakas na ito si Santi Barnechea. So, Rimatea to ha. Pagbalik, Rimatea, nako. Mapagtutulungan kaya ni Santi Barnechea and Ed Nardo. Itong rider from Excellent Noodles sa si Resty Aragon. Mortal din nilang kalaban nito pagdating sa mga ganitong kategory Maganda ang bulas ng pangangatawan nitong si Resty Aragon, pang sprint to. Maganda sana kung andito si Joel Calderon na sigurado rematch na nila. Pero itong si Santi Barnechea yung andito at saka itong si Ed Nardo. Tignan natin kung kakawala pa itong dalawang Pangasinan Riders versus dito sa Manila, taga Manila na si Resty Aragon. Layo pa ng dinayo itong mga Pangasinan Riders and Manila na to ha. Dito tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya, ang bayan ni Carlo Geb Istalin dito. Taga dito yung mga yon. Okay. Uy, rimatihan na to ha. Tatlo pa rin. Talagang magkakarimatehan na ito pagdating sa finish line. Okay! Last 600 meters sa finish line. Huwag na kayong kukurap. Huwag na kayong bibigit. Huwag na kayo na malaki dahil sigurado nagbabaga. Naglilibat ang gaapoy na rimatehan ng mangyayari dito. Shoutout natin si Mayor, Acting Mayor Nestor Sibiliera and the Sangguniang Kabataan Federation ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Shoutout kay Sir Pastor Noel Videa. Ito na, last 500 meters to the finish line. Nasa harapan pa rin na itong si Resty Aragon. Nasa likod lang itong si Santi Barnechea. Itong si Ed Nardo. Yan na mga kaibigan, huwag na kayong kukurap. Ito na, Resty Aragon yung nasa harapan pa rin. Tignan natin, tumitingin sa likuran, mukhang titira itong si Resty Aragon. Santi Barnechea, mga sa kaliwa itong si Resty Aragon. Mga talit sa kaliwa itong si Ed Nardo. Napag-iwanan na itong si Santi Barnechea. Umabot pa rin si Ed Nardo. Ed Nardo, makakabulot pa kaya, magtitikitan pa kaya itong si Resty Aragon. Tumitingin sa likod ito na. Makakanikid pa, makakasuntot pa itong si Ed Nardo. Last 50 meters of the finish line. Mga tayo itong si Resty Aragon. Mga tayo sa kaliwa. Ito si Ed Nardo. Resty Aragon, nasundot pa. Grabe yun ha. Naubos itong si Resty. Ayun ang ating third place itong si Santi Barnechea. So nakatakas itong si Joel Calderon na pangapat. Malakas pa rin talaga itong tour champion. Uy, sino to? Fernando Alagano, Marlboro to, veterans. Pangdila, malakas pa rin itong mga veterano ha. Ito na, rimatihan dito. Nagkakabombahan sa ating perito. Napakarami. Napakarami ito magka-rimatihan. May umagat na sa kaliwa. May umagat na sa kanan na rimatihan. Sino ito nasa harapan? Ito na yun, sa ganda. Diyos ko po kayo. Nalapos din. Tapos, ganda nung kasi tatay ha.